Alam mo, sa bawat kwento ng digmaan, mayroong isang tahimik na karakter. Hindi ito ang sundalo, hindi ito ang commander, at hindi rin ito ang politiko. Ang karakter na ito ay gawa sa bakal at pulber. Ito ay malamig, madulash, at may sariling uri ng memorya. Ang karakter na ito ay ang sandata. Ngunit bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Noong 2017, ang mapayapang lungsod ng Marawi, ang tawagin natin itong Venice of the East, dahil sa mga ilog nito, ay biglang naging sentro ng isang bagyo. Isang bagyong gawa ng tao. Sa loob ng 5 mahabang buwan, ang bawat eskinita, bawat tulay, at bawat gusali ay naging tagpuan ng matinding pagsubok sa pagitan ng ating mga kawal at ng mga lokal na grupo na nag-alsa. Madalas nating marinig ang bilang ng mga nasawi, ang bilang ng mga araw na lumipas, at ang halaga ng pinsala sa lungsod. Ngunit sa likod ng mga numerong iyon, mayroong isa pang numero na tahimik na bumubulong ng isang mas malaking kwento, ang serial number ng mga baril. Ngayong araw, hindi natin uulitin ang mga eksena ng Bar Ilan. Sa halip, gagawin natin ang isang bagay na mas kakaiba. Maglalakbay tayo pabalik sa panahon, susundan natin ang mga bakas ng bakal. Titingnan natin ang mga armas na ginamit ang mga nakuha ng ating mga sundalo sa larangan, at tatanungin natin ang pinakamahalagang tanong, saan ka ba talaga galing? Isipin ninyo na kayo ay isang detective ng kasaysayan. Ang eksena ng krimen ay hindi isang kwarto, kundi isang buong lungsod. Ang ebidensya ay hindi isang fingerprint, kundi isang piraso ng metal na may kakayahang maghatid ng kamatayan. Matapos ang isang bakbakan sa Marawi, ang mga sundalo ay hindi lang nagbibilang ng sugatan. Mayroon silang isa pang mahalagang trabaho, ang pagdodokumento ng mga nakuha. Pinag-uusapan natin ang mga M16 rifle, ang mga AK-47, ang mga pistola, at ang mga improvised na bomba na gawa sa mga tangke ng gasul at PVC pipe. Sa unang tingin, ang mga armas na ito ay magkakahalo. Pero para sa mga eksperto, ang bawat isa ay may sariling ID. Ang ID na yon ay nakaukit sa katawan ng baril. Alam nyo ba na ang bawat legal na gawang baril sa mundo ay may tatak? Ito ay parang birth certificate. Sinasabi nito kung saan ito pabrika ipinanganak, kung kailan ito ginawa, at kung sino ang unang may-ari nito. Sa mundo ng kriminalidad at insurrection, ang pagsubaybay sa birth certificate na ito ang magsasabi sa atin kung paano lumaganap ang apoy ng karahasan. Noong magsimula ang sigalot sa Marawi, nagkaroon ng isang malaking pag-aaral ng mga eksperto. Tiningnan nila ang mga serial number ng mga armas na nakuha. At ang nakita nila ay isang bagay na nakakagulat, isang United Nations ng mga armas. May nakita silang mga M16. Ang M16. Para sa marami, ito ang mukha ng sundalong Pilipino. Ang bersyon natin, ang M16A1, ay ginawa sa ilalim ng lisensya ng Amerika sa Estados Unidos. Pero ang nakita sa Marawi, iba. Ang ilan sa mga ito ay hindi gawa sa Amerika. Ang ilan ay gawa sa ibang pabrika, sa ibang bansa, at maaaring dumaan sa mahabang paglalakbay bago sumapit sa kamay ng mga rebelde. At syempre, ang kontrabida sa maraming pelikula, ang AK-47 o ang mga variante nito. Ang AK ay isang maamong pangalan para sa isang napakabagsik na makina. Ito ay gawa ng mga Ruso, pero dahil sa disenyo nitong simple at matibay, ginaya ito ng maraming bansa. Ang nakita sa Marawi ay hindi lang galing sa iisang lugar. Ang ilan ay gawa sa China, ang ilan ay sa silangang Europa, at ang ilan ay sa hilagang Korea. Isipin ninyo ang logistika. Paano nakarating ang isang baril na gawa sa isang pabrika sa China, o sa isang dating komunistang bansa sa Europa, sa gitna ng Mindanao? Ito ang nagbubukas ng isa pang kabanata, ang Antique Roadshow ng digmaan. Alam nyo ba na ang isang lumang baril ay hindi nawawala ng halaga? Sa katunayan, sa digmaan, ang mga luma ay nagiging mahalaga pa. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Estados Unidos ay nag-iwan ng libu-libong armas sa Pilipinas. Ang iba ay ibinaon, ang iba ay itinago, ang iba ay ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ang mga ito ay mga antique. Pero noong 2017, may mga antique na biglang bumaliktad at muling pumutok sa Marawi. May mga nakuhang .30 caliber machine guns, ang mga lumang bar, Browning automatic rifle, at mga Garand rifle. Ang mga ito ay gawa noong 1940s.
Pero ang ikinagulat ng mga eksperto, ang mga luma na ito ay nasa kamay ng mga bagong mandirigma. Paano nangyari yon? May dalawang posibilidad. Una, maaaring ito ay mga pamana ng digmaan na nasa pamilya ng mga rebelde sa loob ng maraming dekada, na ipinasapasa hanggang sa gamitin sa bagong laban. Ikalawa, maaaring may naghukay ng mga lumang bodega ng armas mula pa noong panahon ng HAC o ng MNLF, at ibinenta ito sa bagong merkado. Isipin ang ironya, isang baril na ginawa sa pabrika sa Amerika noong panahon ng digmaan laban sa Hapon, pagkaraan ng mahigit 70 taon, ay pumuputok sa kamay ng isang lokal na militante laban sa pamahalaang Pilipino. Ang bala na lumalabas sa baril na yun ay posibleng gawa sa ibang bansa, sa isang pabrika na hindi pa umiiral noong ginawa ang baril. Ngayon, lumipat naman tayo sa isa pang klase ng sandata, ang Improvised Explosive Device o IED. Sa TV, madalas nating makita ang mga IED bilang mga nakakatakot na tambol na may mga nakalabas na wire. Pero kung titingnan natin ang mga nakuhang IED sa Marawi, makikita natin ang isa pang antas ng globalisasyon. Ang mga bomba sa Marawi ay hindi lang basta dynamite na nakabalot sa tape. Marami sa kanila ay plastic o C4. Ang C4 ay isang napakalakas at stable na pampasabog na hindi basta-basta ginagawa sa likod bahay. Ito ay produkto ng isang pabrika ng kemikal. Paano nakakuha ang grupo ng mga ganitong klaseng pampasabog? Ayon sa mga ulat ng mga eksperto, ang ilan sa mga ito ay maaaring galing sa mga minahan. O di kaya, galing sa mga tulong ng ibang bansa na naligaw ng landas. Pero ang mas nakakagulat ay ang trigger o ang panimula ng pagsabog. Para sumabog ang isang bomba gamit ang remote control, kailangan mo ng receiver at transmitter. Sa Marawi, nakakita ang mga sundalo ng mga bomba na gumagamit ng mga binagong walkie-talkie, mga cellphone, at maging ng mga remote ng laruan. Ang mga electronic parts na ito, ang resistors, capacitors, at integrated circuits, ay gawa sa mga pabrika sa China, Taiwan, Japan, o Amerika. Ang mga ito ay ordinaryong pyesa na mabibili mo sa mga electronics shop sa Malaysia o Indonesia, o kaya sa online. Muli, may isang piraso ng teknolohiyang Hapon na ginawa para sa isang calculator, na binago ng isang bomb maker sa Mindanao, para gamitin sa isang digmaan na ang ideolohiya ay galing sa Middle East. Ang mundo ay maliit, at sa digmaan, lahat ay konektado. Ang pinakamahirap na tanong sa lahat, paano pumasok ang lahat ng ito sa Marawi? Ang Pilipinas ay isang arkipelago. Napapaligiran tayo ng dagat. Paano nakalusot ang isang container van na puno ng AK-47? Dito pumapasok ang salitang illicit supply chains, o ang mga sekretong ruta ng kalakalan. Isipin ninyo na ang mga baril ay parang tubig. Hahanapin nito ang pinakamahina at pinakamabasag na daan para tumulo. Ang tradisyonal na daan ng mga armas sa Mindanao ay matagal nang kilala, ang triangular route. Ito ay ang ruta mula sa Timog Thailand, papuntang Malaysia, lalo na ang Sabah, at pagkatapos ay patawid sa Sulu at Mindanao. Ang ruta na ito ay ginagamit hindi lang ng mga baril, kundi pati ng mga tao at ng smuggled goods. Pero ang Marawi Siege ay nagpakita ng isang mas sopistikadong network. May mga ulat na nagmumungkahi na ang ilang malalaking armas ay galing sa labas ng Timog Silangang Asya. May tinatawag na Silk Road ng mga baril na nag-uugnay sa Middle East at Europe. May isang kilalang daan, mula sa mga digmaan sa Yemen at Syria, ang mga armas ay dumadaloy pabalik sa Africa, at sa Europa. May mga port sa Italy, lalo na sa Sicily, na nagsisilbing gateway. Mula doon, ang mga armas ay ikinakarga sa mga malalaking barko na patungong Asya. Ang mga dokumento ay piniik, ang laman ng container ay dineklarang second-hand machinery, o scrap metal, at kapag dumating na sa malalaking daungan tulad ng sa Malaysia o Indonesia, hahatiin ito sa maliliit na lote at ikakarga sa mga bangkang demotor na patungong Mindanao. Isipin mo ang tiyaga ng sistemang ito. Ang baril na ginawa sa pabrika sa Russia, ipinuslit sa Iran, dinala sa Turkey, ipinadala sa Italy, sinakay sa barko papuntang Malaysia, at sa wakas, dumating sa isang ligaw na bakuran sa Marawi. Ang bawat hakbang ay may taong nagbabantay, may perang pumapalit ng kamay, at may tiwaling opisyal na pamipikit. Pero paano natin nalaman na ang baril na ito ay galing sa Russia, at ang isa ay galing sa China? Hindi hulaan lang ito. Sa mga laboratorio ng ating kapulisan at militar,
may mga ekspertong tumitingin sa bawat detalye. Ang serial number ay hindi lang basta numero. Ang pattern ng pagkakaukit, ang font na ginamit, ang lalim ng ukit, lahat ng ito ay parang sulat kamay ng isang pabrika. Halimbawa, ang mga armas na gawa ng China ay may kakaibang marka ng triangle o 11 sa loob ng isang bilog. Ang mga gawa ng Russia ay may markang Eshevs o tula kasama ang taon ng paggawa. May mga pagkakataon na ang serial number ay binubura ng mga smuggler. Pero hindi ibig sabihin noon ay wala na silang mukha. Ginagamit ng mga eksperto ang acid etching. Kapag naglagay ka ng asido sa metal kung saan binura ang numero, ang bakal sa ilalim na nakompres nung iukit ang orihinal na numero ay iba ang reaksyon sa asido kaysa sa bakal sa paligid nito. Para itong multo na lumilitaw, ang binoraang numero ay muling nababasa. Sa pamamagitan ng mga teknik na ito, nalaman natin na ang armas na ginamit sa Marawi ay hindi lang basta baril. Sila ay mga saksi ng geopolitika. Ipinakita nila kung gaano kaluwag ang mundo para sa mga taong walang pakialam sa batas. Ano ang huling sinabi ng mga ebidensyang ito? Ang mga armas sa Marawi ay isang malaking halo-halo. Isa, ang lumang inventaryo, marami sa mga armas, lalo na ang mga AK-47 at M16, ay galing sa mga lumang stockpile ng mga digmaan sa Mindanao noong 1970s at 1990s. Ang mga ito ay nakatago lang sa mga komunidad at muling ginamit. Dalawa, ang bagong padala, may mga bagong armas, na may mga serial number na tumutugma sa mga produksyon noong 2010s, na galing sa ibang bansa. Ang mga ito ay ang force multiplier, na nagbigay ng kumpiyansa sa mga rebelde na lumaban ng matagalan. Tatlo, ang improvised na husay, ang IEDs ay nagpakita ng mataas na antas ng teknikal na kaalaman, na posibleng nakuha mula sa online training o mula sa dayuhang instruktor, gamit ang mga materyales na lokal na binili pero ang core components ay imported. Kaya, saan tayo dadalhin ang lahat ng ito? Ang kwento ng mga armas sa Marawi ay hindi lang kwento ng nakaraan. Ito ay isang babala para sa kasalukuyan at sa hinaharap. Ipinapakita nito na ang isang digmaan sa isang maliit na sulok ng mundo ay hindi lamang lokal na problema. Ito ay produkto ng pandaigdigang sistema ng kalakalan, ng politika, at ng krimen. Ang pagsubaybay sa mga armas na ito ay mahalaga. Sa pamamagitan ng pag-alam kung saan sila galing, malalaman natin kung paano isara ang mga butas. Kung ang karamihan ng armas ay galing sa mga lumang stockpile, ibig sabihin, kailangan ng mas mahigpit na programa para hulihin ang mga loose firearms sa komunidad. Kung ang iba ay galing sa labas, ibig sabihin, kailangan ng mas mahigpit na seguridad sa hangganan, hindi lang sa ating bansa, kundi sa buong rehiyon. Kailangan ng kooperasyon sa pagitan ng mga pulis at militar ng Pilipinas, Malaysia, at Indonesia. Sa huli, ang mga bakal na ito ay magiging kalawang na lang sa isang museo o sa isang bodega ng ebidensya. Pero ang aral na dala nito ay dapat manatiling matalas sa ating isipan, ang kapayapaan ay marupok, at ang digmaan ay hindi dumarating ng walang paunang abiso. Ang paunang abiso na yun ay madalas nakasulat sa wika ng mga serial number, sa hugis ng mga bala, at sa pinagmula ng mga makina ng kamatayan. Salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito. Ang pag-alam sa nakaraan, kahit ito ay madilim, ay paraan natin para ipagtanggol ang kinabukasan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Mag-ingat at maging mapanuri.